Yay! I received this one yesterday, and so we're going to unbox it. It's a one-step hair dryer and volumizer. Hello, mga kababaihan, mga kumare, mga sisteret, hello! Welcome to my channel! Ako po si Evelyn, at today, kung makikita nyo, look, basa pa yung aking buhok, kasi today we're going to have my new Revlon. It's a hair dryer and a volumizer. So, tingnan natin, bago siya, in-order ko siya kasi may kasama ko sa work na may ganito siya and sabi niya mabilis daw siyang makadry ng buhok. So, tatry natin siya. Parang bulky, hindi siya parang bulky talaga siya, pero hindi naman siya ganun kabigat. And if you see, may mga buttons siya, yan, yung may high, low, cool, at saka yung off niya. So, first, pakinggan nga natin kung malakas ba siya. Sa cool. Ay, hindi ko alam kung paano siya i-on. Amoy ano siya, amoy bago. Cool. Low, high, maingay. So yung low, sa low tayo. Parang gusto ko yung cool, pero low tayo. Ayusin muna natin yung hair natin. So, eto na siya. Let's see. Gawin mo muna natin siya sa low. Tama nga siya. Mabilis siyang magtuyo ng hair. Not bad. And low pa siya nun, Para siguro hindi masira yung buhok mo, pwede rin siya sa cool. Pero kung nagmamadali ka, pwede na siya sa low. Okay, let's continue. So, hindi pa siya natuyo na masyado. Hindi siya natuyo ng bongga. Pero, nandun na rin siya. Compared to sa low, mas mabilis yung low na magpatuyo. Siguro dahil nga mainit siya ng konti compared sa cool. Konti lang naman. Pero, mas effective sa akin yung low. Kung nagmamadali ka, high siguro. Pero pag nagmamadali ng konti, low. Then, pag hindi ka naman nagmamadali, lagay mo na lang sa cool kasi para hindi masira yung hair mo. So, lagay na lang natin siya sa low para matapos na to. Nagmamadali kami ng mga anak ko na lumabas. Kasi nga, maliliit na sila sa school. Alam niyo naman yung lola niyo. Ang aga magising. Wala nga lang, laging late. So, madali. Nag-shower ako. Of course, yung hair. At hindi ako nag-hair dry kasi nga, maliliit na. Pagbaba ko sa negative ang temperature namin dito. Pagdating
pagdating namin sa school ng mga anak ko, para i-drop sila, nahawakan ko yung hair kong ganyan, akala ko may dabikit na bubble gum. Nanigas. Nung pagtingin ko, yellow pala siya. Nag-yellow ang aking hair lalo. Kaya, sa mga taga dito, huwag lalabas pag winter kung ayaw nyo mag-yellow yung hair nyo. Or yung iba naman, ginagawa nila, maliligo na sila sa gabi, tapos, yun, pag umaga, of course, dry na yung hair nila. Pero yun nga, huwag lalabas ng basa yung buhok, kasi talaga mag-yellow siya. Ganon katindi ang lamig dito sa Canada. So, for the final, itong natitira kong hair, try naman natin yung high para makita nyo at makita din natin kung gaano ka-high ang high. Ingay, ang high. Awat. Kasi ang ingay ng high, ang ingay niya pala. Well, dahil okay naman ako sa low na lang tayo. Hindi naman din ako nagmamadali. Kayo ba nagmamadali? Huwag magmadali. Total, nasa bahay lang tayo, di ba? Quarantine. So, low na lang natin. Pero mabilis nga, mainit siya. Pag hawak mo, mainit talaga siya. Siguro dahil nga high temperature. Mainit, girl. Okay? So, let's see. Dito na lang tayo sa low. So, tama na. Kasi, ano na siya? Dry na siya. Ay, hindi pa. Wait. Tignan ko lang ha. Dry na ba siya? Oh, okay. So, dry na siya. Pero konti pa. Kasi yung roots niya, hindi masyado naaabutan yung roots. Tsaka mabilis lang. So, bagalan natin sa taas. Okay. Yan, okay na siya. At, konting hawi lang dito, guys. At yung so, maganda ba? Okay ba siya, yung hair? Hindi ko makita eh. Kayong So, I think, sulit siya. Alam niyo kung magkano to? $70 with tax. Okay. Sa mga Pilipino nating kasamahan dyan, sa mga taga-Pinas, pag dito po bumili kayo, may tax. So, kung kunyari, yun, nasa 65 siya, pero binayaran ko siya 73 kasi may tax siya. So, magkano ba yun? Nasa parang 3,000? Oo, pag kinonvert natin sa peso, 3,000 pesos. Ewan ko magkano dyan, pero parang nasa ganun. Huwag na tayong mag-multiply kasi baka dumugo yung ilong ko. Okay, so, okay siya. Pag nagmamadali ka, okay naman yung high. Mabibingi ka lang sa sobrang ingay niya. At saka yung cool. Malakas yung sound. Yung low, okay siya. So, I prefer ko yung low. No? Yung cool naman, prefer ko yun kung hindi ka nagmamadali, at the same time, ayaw mo nang madamage yung hair mo. Okay, kasi mukhang ayos naman siya, diba? Oh, pak. Oh, diba? Okay naman siya. Tapos, yeah, maganda kung ginagamit mo to with good temperature, nasa iyo, preferably. Tapos yan, pag first time kong gumamit nito, kaya hindi ko alam kung paano mag-style pa. Pero, syempre, balang araw matututunan natin yun. Pero ngayon, at least masasabi kong maganda at sulit siya. Tapos, ito pa yung maganda, nagro-rotate siya. Itong part na to. So, kahit kunyari, ganyan-ganyanin mo, hindi siya magbubuhol-buhol, di ba? Yan. Tapos, bulky siya, pero hindi naman siya mabigat.
Hindi siya mabigat. Hope you enjoyed my video, and I hope you subscribe and like it. And yeah, you can also add a comment. Thank you very much for watching. Bye!